Uy, gag kayon? Ha? Okay, Jason nga eh. Kararating ko lang, uuwi na agad sila Bok. Sabitan taon. So ito, kararating ko lang, aalis na agad sila. Unfair yan, Bok. So ayun nga, nandito na kami sa may presidensya ngayon, sa harap ng Presidensya Rosales. Yan, so napakaraming mga diwata. Jajat ka na yan mo. Aglokata. Kasangsampag ko ba lang? Aglokata ko mga cellphone ko. Biro ko lang tasudan. Nandito si Bok Jason na una na. Sabitan na pagbita lang, pagbita lang. So kukuhanan lang natin saglit yung napakagandang ayun si Ading pa no. Yan na ni Ading. Ay nice one, si Nice. Tsaka si Ate Belen. Ganda ng ilaw. Kana muda ka mo. So, ang gagawin natin mga katikir, mabalin mo kita. Na? Uy, muna kami ta. Oo. Tagarad. So, pwede daw pumasok dun sa loob mga katikir. Tara, pasukin natin saglit. Kita latarwaran. No bigat, agsubitan na bigat. Man, balay. Mabalin? Awan entrance fee na. Okay, pasukin natin saglit sa loob mga katikir. Pasok tayo saglit sa loob. May nakikita tayong apoy doon. Sunog, may sunog sa loob. Ganda. Yan ang artificial na electronic fire. Dami, nakakatuwa. Daming tao. Kadwa nakagikot pa ni urog tawag kagikot ta. Tanay. Tubay nagnagnak ta dot. Kadwa nagtrip ta lang agka ta lang video ta lang. Tan. Ika na kadwa na. Mika. Siya. Duwa na. Kay mano. Pagbilang. So nagpapasama ako kay Bob Jason. Iikot sana kami dyan sa loob para pag naikot namin uwi na kami. Tan. Naikot tagay tan. Yo. Tan na. Ang kadwa na agsa uta lang. Mika na. Okay. Ito na. Ikaw talang grabe. So nakita ko sila Bok. Bok. Ay. So nandito yung Esmeralda team. Basta nga hello kay Mama ni Sister Esmeralda nga. Tsaka kay Mama Charlene, ayan. Kanya Viral family and Almaty family. Sama ko dito, ayan. So may maglilibre ng balot, joke. Kapay kayo pa design? Kasasang ko na. Ay, mo pa iyo. Kung mabulat daga di kakadwak, agawid na mutan. Hello naneng, kumusta? Ba, nag-ikot tayo pa, hindi na maulaw tayo. Andito rin si ating Shirnalin pala, oh. So naka-BBM siya, oh, ayun, oh. So ikot lang tayo saglit sa may loob mga kataykibong para and then uwi na tayo. Ayun, pakaganda ni Santa Claus, oh. Ay, picture kayo. Sige. Kadwa dak joke. So magpipictorial muna sila. Ano ni buka? Antay. Patadar pasing paida. Ayan, so picture taking sila mga kataykibong. Alright. Smile. Okay, sabay. Ayos, pakicheck man. Sige. So, ang gagawin nating challenge ngayon ay iikot tayo sa loob hanggang tayo mahilo. Let's go. Andun si Jason nag-iisa ay sumama. Ay, sorry. Kulang nga tayong isang oras dito, ah. Tara, tayo saglit. Ay, so, punta tayo saglit sa mga isda. Tignan natin yung mga isda dito kung meron pa. Wala, hindi makita, gabi na. Ayun, no, wala. Okay, tapos na tayo dito sa may taas. Right, so may mga bikers dito. Ayan.
Good evening mga ka-team. Taga ano kayo, Adeng? Balonggaw pa yan. Ay, Balonggao, mat. Jay, banta kayo, Jay? San Joaquin. Ay, San Joaquin. Sa Kapulan. Ay, Kapuluan ka. Di, dati ko kayo, Adeng. Vlogger kayo. Haan ko kung kundit lang nag-vlog. Practice lang, papraktisa lang. Tano may cut jubain ko. Tano medyo pumuskol ba si Jiro pa. So yung mga ka-Taekwondo, makasama ko dito yung bikers from San Joaquin, Balonggao and Kapulaan. So ayun mga ka-Taekwondo, punta lang tayo saglit sa harap para makuhanan natin yung view sa harap, and then punta na tayo sa likod, harap tsaka likod, para uwi na rin tayo. Sige ating ingat kayo. Ada blinker na dagi likod bike yaw. Aywan, para safe, mas safe gamin. No, tanunod na gamin blinker na ta bike yaw. No dati babae so para sa rano likod, makita na kayo masigo. Giya rin. Sige So ayun mga ka-Taekwondo, kukuhanan lang natin saglit yung view dito sa harap. And then uwi na tayo dahil ayaw ako samahan ni Jason. Okay, saan tayo po pwesto? Dito na lang. Okay, boom. Yeah, daming tao. Simulan na natin dito sa may gitna. Ayun, no? Okay, hindi ba bilang ang mga tao? Okay. So yun, napakaraming green. Babalik tayo dito bukas. Kulang yung oras natin. Ayan, so nandito tayo sa harap ng I Love Rosales. Iwanan natin. Okay, let's go. Ganda oh. Yeah. Pasta, tsaka... Okay, dadaan tayo dito sa may daanan, gitna. So ayun, nakahanan ko na yung view sa gitna. At tayo uuwi na. Babalik tayo bukas dahil ko lang yung oras. Let's go. Kuya. Naubos na yung sticker ko, ma'am. Nabasa. Hindi, joke lang. Ay, ito po. Ari. Kuya, sticker. Ubus na, naubos po. Kakaubos lang. Ay, si Green. Yan din lang yung dami. So shout out kay ma'am. Ayan, at tagasan po kayo, ma'am? Carmen. Ay, Carmen. Di kilala nyo si Kwan. Sino na yung sa may Kwan, sa may parang kasama niya kayo eh. Sa Boulevard po? Oo. Kami yun. Ay, kayo yun? Opo. Ay, grabe, nang lit-lit nyo lang ang laki nyo na. Hindi, joke lang. Ay, shout out sa kanila sa... Anong pangalan niya, Ading? Kyrie po. Kyrie? Opo. Sa kanya cider. Ganda naman. Ikaw, Ading? Casmer po. Oh, wow, gaganda Bok! Bok! Oh, message yung ganda ba? Subscriber ng call. Kunti pa lang, nasa 1.5 pa lang ata, 1.6. Ay, support natin sir natin. Oh, ayan yun. Hindi ko pa siya, ay! Sige, picturean mo na lang, Ading. Ito. Ay, tanga na. Ano? Oh, yan. So, pinipicturean nila yung likod ng helmet ako kahit wag na joke. Na-subscribe ko na yun. Oh, nakabike kayo? Yun, oh. Ano po yung motor niyo, sir? Hindi, ano to? Electric bike. Hindi, joke lang. Big bike ng call. Hindi pa, medyo malayo pa yun. Oh, tsatsagaan lang. May blinker yung mga bike nyo? May blinker? Ay, Oh, palagyan nyo lang ng blinker sa may likod para safe kayo sa gabi. Para nakikita kayo ng mga motorista. No? Oo. yung sa akin, wala sa akin. Ano yun? Yung nagbi-blink, yung may ilaw sa likod. Yung may ilaw. Ay, wala po. O yan, palagyan nyo lang para mas safe. Ayan, sige, ingat kayo, ingat. Sige, bye-bye. So, ayun mga ka-Taekwondo, na-meet natin ulit yung mga na-meet natin sa may boulevard. So, thank you sa kanila. And yun, pauwi na tayo. So, yan tangkaradan. Ito na. Ayaw ako samahan ni Bok Jason. Bukas, babawi kami. Yun nga. Ajay. Thank you. Ay, ubos na sir, ubos na. Ayun, so shout out kila sir. Ayun o. Yan nga, tangkaradan. Tana. Ayan, so, ayan, pauwi na kami. Babalik kami bukas. So, kita-kits na lang ulit. Bigs ulit ang bigat. Ayan. So, ayun. Shoutout na lang natin sila, sir. Ubos na kasi yung sticker natin eh. Ayan, so, naibusan, sir.
Agpakwak pa ulit, shoutout kailangan sir. Jiban dati ko sir, barangay yo. Ay Ay, dyan sa San Pedro, sir. San Pedro. Ayun, so shoutout sa San Pedro boys. Ayan, so Yung pan, sir. mga babayero sir. Oo. Ayan, so Anong para mo sa YouTube channel mo? ito sir, ito. Pakita niyo. Babalin nyo picturean sir, no Katyo. Picture niyo. Ayan. Boss. Ayan, so papapicture lang natin yung helmet natin mga katekirbong para makakuha tayo ng suporta sa kanila. Ayan. Kahit helmet na lang, boss. Sir. Anong klaseng helmet sir? Yung plastic o yung ganito? Kahit ano, sir. Ano, sir. O basta helmet na hindi nabubutas. Oo. Sige sir, ingat kayo, ingat. So shoutout ulit sa San Pedro boys. Ayan, ingat kayo, ingat. Okay. Tayo na. Kita talaga tayo kan labasan ng Jenny. Ya. Kita tayo labasan. Jenny. Pare na Jia. So yun nandito kasama ni Bokka Jason yung kanyang brother. Ayan, si Goldie. Goldie. Emo Goldie. Jaya kagdala na nagdiretso Jayon. Sige, Rod. Ano tayo labasan na? Sige Rod. Kita-kita So, kami. magkikita kami ni Jason mamaya doon sa may labasan. Let's go. Sige Rod. So babalik tayo bukas dahil bitin ngayong oras natin. Ganito oh. So, ayun. Ganda ng ilaw. So, don't forget to share, like, and subscribe sa ating YouTube channel, Kringy Vlog. So, kita-kits tayo bukas. Babalik tayo bukas dito para mas marami yung oras na ilalaan natin pag-ikot dun sa loob. So, ayun, kita-kits. God bless you all. Take care, boom.